Ano lalagay dito sa kabila? Ayan, ang sitaw at kalabasa. Dali. Hindi mo pala na magliwa itong ano eh. Sabi niyo, diyan magandang mag-iba. O, dali. Kakainin nyo na lang. Hindi kayo nakita. Kumanda ka na ng ganyan. Liwain lang. Araw-araw nakikita nyo ang pagluto ko nito. Hindi liwain. O, gasin mo to. Ayan, o, ganyan lang. O. Nakabi ko ito. Pero ano, pinagpukusot na. Ayun naman. Baka mo tubig. Yung kulay pink. Ayan mo yan.